Pohnpei wong ki sanan kan konan kan ye ko wow choro rang sabul ma chen kopna koryang kopna speaker and legislature song kopung lapalabakan nan panyen chia momot sa parlamento John Pohnpei sa pachawan buka kupuran kara song nan sabul ma chen rongan Rahnwet. Ngayon sa Nicolas Maban pachawan kadele kupurakan au tapan sabul ma chen rongan Rahnwet. Hoya cara lapen sabal macai rongkan kayo. Pilpilkan speaker ka ban legislature kay sa kanwain Pohnpei karyao. Kawapan Rahnwet Independence Day and when you was kasilo men kapasa men pito kan sila kapinsalete so mga COVID sa tumaw o kapayo sabal macai ran masalangan wain Pohnpei. Rong sang kolonya win Pohnpei nan siya pa na choro kamanapak the special 6 special session and legislature kay sa kanwain Pohnpei na kajawan miyawin yat ni July niyawan para niya katriya isa kayo legislature kay sa watch kajawan pilata Senator Stevie Katuan walyaban sa wapik and kajawan niya bukang speaker and legislature kay sa kanwain Pohnpei Senator Makarmika and Walyapan Kichi and Munyapukan Vice Speaker or Senator Atsana Pram Walyapan Matalanim and Pachawan Munyapukan Floor Leader ang Legislature Kaisap or Senator Jason Walcher Walyapan Winsakos ang Pukan Vice Chairman and Committee NRNT. Nintuan tayo sa na waktak lawat Pachawan Munyawi Pwede sa mga speaker na yung speaker of Sanchi Lambert, pajawan pa sa isa nga chungal puko, and legislature ang puko tato, yung non-government lapan na person, may alata state and speaker, pajawan chonta. Karayang ngayon sa palmansya yung mga Rahnwet, ni July niyawan pa niya katriya sa kayo, iray na palaman government ka ng national, o Pohnpei state pajawan na yung Charity Affairs Christine Paul o U.S. Embassy Mepacho, Colonia Pohnpei o Pachawan Muya Kasarawan Kawapan Rahnwet U.S. Independence Day the 4th of July o Parwa Chawya Pat Korea Pohnpei sa Limang Kawapan Ran Kasampal Watch Pachawan Muya Wiya Hideaway Kasuluan sa palmachay mga Rahnwet Panimakin Pachawan Apalito kan sila munian kapinsalete sa mga COVID sa tuwang. Men pachawan sa karakaway pakan may kailakan magkakar niyang kachki. Te pachawan to kan sila kapinsalete sa mga COVID sa tuwang. Sang sampare sa kwalo bachota. Oan pilpachawan sansan may ray niyakan medisinyan. So tsaka niyang kachki te pachawan na to kan sila watch. Tokan sila kaminsalete sa mga COVID sa tuwa watch kin pachota ni publican palpanian manunian Pohnpei o ni dispensary and colonia. Panian publican kin pachawan rechta klakwalun ngay sang letlak limang min sauchek sang ni outlen ni alam koras na meniyang kach kita pachawan tokan sila and kaminsalete sa mga COVID sa tuwa panananaw teta tarapwe Mohon tokapan pachota, tokan sila kapinsalet, teso mga COVID sa tuwawat miyakan miyawin ito, wan pilpachawan sansan na Rahnwet, kuchay sa palaman ko uniyan sila Riyaw, yung Moderna vaccine o Chansa and Chansa. Ang Moderna vaccine kan pachota pa Riyaw, waran ramay sa kwalunan punga, o Chansa and Chansa kan pachota pa Kecha. Sang likawaitan kanyan U.S. Central for Disease Control, uniyan sila kaminsalete sa mga COVID sa tuwa, so tsaka o palparara, pachpacha ni percent way sa payo point jail. Nang report na kanpachota sa kanyan Pohnpei State Vaccine Administration, kasaleta nalalata ni July 5, riyakat niya isa kayo, uray nakamasan Pohnpei kan, Makachkiya tapachawanala tokan sila kapinsalet te soma COVID sa tuwa kayan antok the primary dose kayan antok ray naranas wadukit
Tuwag ko lima kisman megat pajan percent by saksilo kornyaman to. Tirela ranas isuke pona buke to priyaman megat pajan percent sili sakso. O irail nakanagalar to kan sila sinan materna. O chansan and chansan irail ranas tuwag walau kesediakan walman megat pajan percent by sakso. Rahnwet Pohnpei bacaman sabaliman kemunian materna. Walau lima kuali sakso. O chansan and chansan ket isubukit tayo. Kain saklan sabal macay Rahnwet Ron masalam umalangan kami minitiche point wag isu minit may saklamang naman sa mulan kami ni pitch niya point lima kay saklamang minit may saklamang marin sa was o umalangan kami minitiche point 1 lima minit ay tauli. Rahnwet ang kami kalimasan na natin saklamang luklukan tayo na kami ni pitch tayo lima kan tapokin o kami mar kacau okayan sau nin sau ceklen nin sau cekan niasen hang kami nan pungan kalimasan ni natin saklamang iloklukan tayo na kami ni pitch tayo lima kan tapokin yang marmarakan kacau niya pa ang kami kalimasan ni natin saklamang iloklukan tayo na kami ni pitch silulan kayo kan tapokin o tampin niya marmarakan kacau o tangkap niya menenay sa akwat. Niyalan ang kami minanpungan kaliyay o kalimasan ni natin saklamang iloklukan tayo na kami minipit sinulan kayo kan tabakan niya marmarakan kacau o menenay sa akwat. Wanam namuran na yung miminitik wali sa kwalu, wanam namuran Rahnwet miminitik wali sa kayo. Wan sesongan kacau memoratinan rai na nawarjay sa tayo mimini insis sarapan sarasaro o wan sesongan kacau memorati nan sampung wach mimini insis saro point rai sa kwano Pohnpei kan sang kachpen club wano minute rai sa klimang ni sauche o tan prong salong kachpen club wano minute sa klimang tauli ni may sa lakap. Nain ko yung natsakana o taban sa pagmachay Rahnwet, kailangan kupuran karas o kasalenya.